Hi guys. So kaya nandito na tayo sa Daking hiking trail guys. Grabe ang init. Ayan guys. Tingnan nyo. So ngayon, punta na tayo guys. Tara, samahan ako guys. Di kayo magugutom dito guys. Pag mag-trail kayo dito, di kayo magugutom dito. Daming prutas na madadaanan nyo. Tignan nyo guys. Wow. Number 10 going out there, and here this Sini con. Sini con. Sini bị. Ở thế trong sini ở đây mà không ngủ.
Guys, aakyat naman tayo dito sa daking number 10. Oh. Puro hagdanan. Tapos na natin na daking number 10 o daking number 9 at saka 9.1. So dito tayo ngayon sa daking number 10. Wow, ganda ng view. Sabi guys, sulit ang view. Apakaganda. Tignan nyo guys. Wow. Grabe, ang ganda dito guys.
City Dakening.
This is trail number 6, daking number 6. Half circle.
Good. So ayun guys, pupunta naman tayo sa docking number 8. Yan. Tara guys, pupunta na naman tayo sa docking trail number 8. Samahan niyo ako guys. Last na to guys. Bali doon tayo naguna sa number 9, then 10, number 6, number 7, number 8. So let's go. Daming trail na punta natin ngayon. Tapusin natin to. Guys, nandito tayo sa docking trail number 8. Patapos rin natin guys. Grabe.